You love me tomorrow, and don't say goodbye, don't leave me alone. So hi everyone, this is San. Welcome to my channel, svlog, and ang ating gagawin ngayon guys is titikman ko lang naman itong green leaves vegetable dahil on diet po tayo ngayon. Charing. So ang ating kailanganin ay itong green leaves, iba't ibang klase ng mga dahon, parang kambing. Ito ang ating kailanganin guys, tomatoes, onions, and olive oil, and lemon juice, i-squeeze natin po mamaya. And of course, optional lang po yung ating olive, and for my toppings, kunwari, egg, hard-boiled egg. Kailanganin din ng pinch of salt to taste. So yan guys, ang ating green leaves salad. Isasalad po natin at saka later on, kakainin ko yan. So, yan guys. So, ito na yung mixture natin. Ilagay na natin yung olive oil. And then, next one guys is yung ating ini-slice na sibuyas. Yan. Hiwa-hiwalayan lang po yung pag-slice ko dahil hindi masyadong natanggal yung nasa dulo. But never mind. Ako naman ang kakain nito guys. And of course, ilagay na po natin yung ating slices tomatoes. Ang ganda ng pagka-red. Fresh siya. So, yan guys. Kinamay ko na. Wag nyo akong anuhan dahil ako naman po ang kakain. Kaya kinamay ko na at malinis po yung aking kamay. So, wag na po akong mag-inarte dahil ako naman ang kakain nito. Wag na akong gagamit ng kutsara at kung ano-ano. Gusto ko kamayin para mas feel ko yung paggawa ko ng salad. Ayan guys, in-squeeze ko na po yung lemon. Yan, ganyan. And then, tanggalin po natin yung buto ng lemon para kasi ano yun sa gabal. Hinahalo kong mabuti guys para ma-incorporate yung olive oil and lemon juice. Mai-incorporate lahat dyan sa ating leaves vegetable salad. Ayan guys. Ang ating kakainin mamaya ay green leaves salad. Super yummy yan guys.
ayan guys, bali ilagay na natin yung ating toppings, yung olives, and then yung last one is yung hard-boiled egg. Ayan guys. So, super yummy po siya. And ito yung aking pang dinner.